My good one. This is Ian Star. Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see, I have a tutorial again. So sa mga bago pa dyan, don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification below para ma-update kayo sa aking mga bagong video. So thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin, support sa aking channel. Malapit na tayong mag 2K subscribers. Just keep on watching. Bye! So, to start this video, hinluan siya na tunadaan na itong mga facial kaya para hinlo lang ano lang ang drop a lot of foundation right here, right now. Okay guys, my foundation is happy na siya hurot na dyan siya, pero ako na siyang itilok. Okay, what I can replace. So ayan guys, we need to scatter this liquid foundation all over your face. I-blend muna natin siya ng beauty blender. Yes, ayan. And the liquid concealer, stick concealer to conceal my face. So, i-blend na yan siya ulit again. So, next guys, I'm gonna using this again and again. Press oh my god! Wow! So, ibabrush natin yan, itong powder. Tinud
sa iya sa kura makita nimo sa kong pahiyo. Ayaw na diha paghuna-huna nga mugukod pa kaniya. Kapoy lang ka undang ipalihog lang ako na lang ang igugma para dili na ka nga masakitan. Undang na taon diha dudo wala pa nimo nakita akong pahiyom. Ayaw sa lain kay masakitan ra ka. Tinud anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Undang na taon diha dudo sa iya ay napaglaom. Naara ko apan ako lang gihilom. Ayaw sa iya sa kura makita nimo sa kong pahiyom. Pahiyom makita nimo sa kong pahiyom. Pahiyom makita nimo sa kong pahiyom. Nailag na sad ka dudong paitang panghitabo ikapila na panadudong undangin na intawan na ayaw saya nga imong gugma. Ay kabala ka na ra ko nga musalo diha nimo. Ay kabala ka pwede sad ko nimong higugmaon kaysa tinudugay na di kang gusto. Undang na taon diha dudong wala pa nimo nakita akong pahiyom. Ayaw sa lain kay masakitan ra ka. Tinud anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Undang na taon diha dudong sa iya ay napaglaom. Naara ko apan ako lang gihilom. Ayaw sa iya sa kura makita nimo sa A few minutes later.